One shot. Alright, uwi na tayo mga idol. Napag-cure tayo kay Isyan Pakboy. Yun ang malupit kapag picture ka. Isyan Pakboy. Uwian na. Baliktad to ah. Ka-picture lang ako dun. Lagi na lang nalalaglag siya. Ay. May picture dun, di ba? Wow! Ang lupit mo! Ang galing! Ang galing! Umangat ko na. Ang lupit. Uy, ang ganda. Pa-picture tayo. Pa-picture tayo dun. Isang balik. Isang balik.
I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. I just need to feel just for you. Baby, let the light shine through. Won't you let the light shine through? There's so many things that I keep in my mind, like a planet. There's a reason why we live. All the emotions I built up inside you. Got enough of every melody. Neon sound the same. For my broken heart, no remedy. Maybe if we stay, we can get away with it. No, 'cause I'm feeling so free. Yun lang, chill ride lang. Chill ride lang mga idol. Tipid na to kasi pabalik na.
Puro kwento. Ayaw ko ng puro kwento. Makyat daw sa dito, wala naman picture. Kain ulit tayo dun. Mag-gas muna tayo. Hirapan ka lang kanina kasi puro taas yun. Pabalik lang talaga. Ang malupet, pababa. Alright, nakapapicture pa tayo kay Ishan Fuckboy. Kaya tapos kay Krong Krong, nabigyan ko sticker si Krong Krong, yung sikat na vlogger. Alright. Kumain lang ata yun ah. Kumain lang yun tapos bira na naman dun. Falling rocks. Ay doon sa dulo. Doon tayo tubig.